Hi guys! Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano bumili ng load gamit ang Shopee. At maganda ito guys dahil pwede kang makatipid or makapag-discount gamit yung Shopee Pay. Kaya tumuto ka lang sa video na ito dahil ituturo ko sa inyo kung paano. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel na ito, please subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa mga bagong upload na video. Nagpo-post po ako ng mga tutorials at mga government inquiries kagaya ng SSS, Pag-ibig at PhilHealth. Ganun na rin po sa mga announcement at mga current events. Kaya kung ikaw ay may mga katanungan tungkol sa mga tutorials at mga government inquiries, pumunta lamang sa aking YouTube channel. Gamit ang inyong cellphone, kailangan meron po tayong Shopee app. I-click nyo na lamang ang inyong Shopee app. Bali, sa video na ito ang gagawin natin sa pagbili ng load, gagamitin natin yung Shopee Pay. Kung napapansin ninyo, meron na pong laman na 525 yung Shopee Pay ko dahil nilagyan ko po ito nakaraan. Kung gusto mo naman malaman kung paano malagyan yung Shopee Pay or yung wallet mo, i-click mo na lamang ang link sa itaas para sa tutorial kung paano mag-top up sa Shopee Pay. Magandang gamitin yung Shopee Pay guys dahil kapag bibili tayo ng mga product na galing sa Shopee, pwede tayo makapag-discount. Para naman makapagbili tayo ng load, i-click lang natin yung load or bills and e-services. Dito po natin makikita yung mga pwede nating bilhin na e-services, kagaya ng pagbili ng load, pagbayad ng mga bills, at iba pa. So, meron ditong featured promos si Shopee. Tapos, sa sunod naman, merong bills payment, meron ding deals near me. Dito natin gagamitin yung mobile load and data. Yan po yung gagamitin natin yung number 4. Tapos sa number 5 meron din pong prepaid utilities. So sa ngayon ang gagawin natin ay gamitin natin yung number 4. Yun yung mobile load and data since bibili tayo ng load gamit yung Shopee. At Globe Smart Sun Token Text, yan po yung available network na pwede natin pagbilhan ng load. Click lang po natin yon at wait lang natin yung loading saglit. Ayan, makikita po natin dito yung mobile e-load, mobile e-data, postpaid mobile, landline and internet, TV cable, electricity, water, game vouchers, at deals near me. I-click lang natin yung mobile e-load. Ayan, sa e-load yung available network lang na pwede tayo bumili ng load, yung Smart, Globe at Sun. Balik-click lang natin yung Smart dahil yan po yung gagamitin ko para makabili ng load. At explore lang muna natin to saglit. Sa ibaba, meron pong phone number. Diyan po natin lalagay mamaya yung phone number na pagsasendan ng load. At sa ibaba ng phone number, makikita natin dito yung claim your vouchers here. Try po natin i-click yan at meron po akong voucher. Magagamit ko lang ito kapag sa pagbayad, gagamitin ko yung Shopee Pay ko. I-click lang natin yung claim para ma-claim yung voucher. At sunod meron pong flash deal si Shopee. Ito po yung 200 pesos na load. Kapag bibili tayo niyan, ang halaga niya lang ay 170. Dito po maganda bumili ng load dahil makaka-discount tayo at malaki pa yung discount. Sa 200, meron pong discount na 30 pesos. At the rest, pwede tayo mamili dito sa mga mobile top-up na available na promo na pwede nating pagbilhan. Lalagay ko lang po yung number ko dito sa may baba ng Smart. Pwede ka rin po dito maglagay ng number ng paglo-loadan mo. Pwede mo rin po ito gamitin sa pagnenegosyo kapag naglo-loading business ka. Pwede mo gamitin yung Shopee para mas malaki yung tubo mo at may mga discounts pa. At kapag nalagay mo na yung number mo, pwede ka nang mamili dito ng amount na pwede mong i-load sa iyong number or sa mga kakilala mong ilalagay na number. Bali sa akin, ang gagawin ko na load ay 100 pesos. Bali yung amount nito ay 98 pesos. Bali meron po akong discount na 2 piso. Tsaka mayroon pa tayong paraan guys para mas mapababa pa natin yung 98 pesos. Gagamitan natin yan ng voucher. Sa payment option, since Shopee Pay yung gamit ko sa pagbayad nito, meron pa pong discount. Bali, yung halagang babayaran ko na lang ay 85 pesos kapag Shopee Pay po yung gagamitin natin. Para ma-select yung Shopee Pay na option, i-click lang po natin yung payment option at lalabas yung payment method. I-click lang natin yung Shopee Pay. At make sure yung Shopee Pay mo po ay mayroong laman. At meron pa akong coins, pwede natin i-redeem ito dahil 4 pesos yan. Kaya kung marami kang coins, pwede rin po yan gamitin para makapag-discount.
Bali, hindi ko muna gagamitin yung coins ko dahil gusto ko munang paramihin yung coins. Tapos nyan, meron pa tayong voucher. Marami pa pong discounts guys. Bali, click lang natin yung voucher. Lala nyo kanina, meron po akong kinlaim na voucher. Ito po yun, makikita natin. Yan. Select lang po yan. Tapos, meron din dito sa baba, pero selected lang. Click lang natin yung OK. At meron po yung voucher. Ito po yung plus 30 coins. Kumbaga, yung voucher na ito guys is parang cashback lang. Bale, kapag bumili ka nito, tapos gagamitan mo siya ng voucher, magkakaroon ka ng cashback na 30 coins. Diba guys, makakatipid pa tayo kapag Shopee yung gagamitin natin sa pagbili ng load. Bale, yung total na babayaran ko na lang is 85 pesos. I-click lang natin yung Pay Now kapag okay na ang lahat. Kaya mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel guys dahil marami pa akong ituturo sa inyo tungkol sa may Shopee. Antayin lang natin yung loading at i-enter po natin dito yung PIN ng ating Shopee Pay. Bali, kung wala ka pang Shopee Pay, kailangan mo po mag-register. Meron po akong tutorial. Pumunta ka lang po sa aking YouTube channel para malaman kung paano. Bali, ayan na po. Merong total payment. At yung payment method ko nakalabas na rin. At antayin lang natin yung process ng Shopee. At ayan, payment successful na po. Makikita natin dito yung phone number na nilagay natin. At yung top up amount. Pero ding price. At total payment. Yun po yung 85 pesos. At sa ibaba naman, yung payment method, yun po yung Shopee Pay na ginamit ko. At sa may order details naman, makikita natin dito yung mga details ng mga transaction natin. Bale, may earnings ako na Shopee coins na 30 coins. At yung network na ginamit ko, Smart. At mga presyo, ganun din, tsaka order ID. Bale, ayun na po, nag-text na po yung Smart Load. Ayan, 100 pesos regular load successfully loaded to sa may number ko po. Ibig sabihin, legit yung Shopee. Sa 100 pesos na load, 85 pesos lang yung binayaran natin. Kaya malaking discount to. Back lang tayo sa may pinaka-home at i-check natin yung balance natin sa may Shopee Pay. At check na rin natin kung mag-a-appear na yung coins na na-earn natin. At nandito na po tayo sa may homepage. At yung balance ko na lang sa my Shopee Pay ay 440 pesos. Dahil nabawasan na po siya ng 85 pesos. At sa my coins naman, ganun pa rin yung coins ko. 4.76 coins. Hindi pa nag-a-appear yung 30 coins. Bale, antayin ko na lang mag-appear yung Shopee coins dito sa aking coins wallet. Dahil kung tatagal pa at wala pang nag-a-appear na coins, ang gawin na lang natin is mag-chat sa may customer service ng Shopee. Kung gusto nyo naman malaman kung paano mag-chat sa may customer service ng Shopee, i-click nyo na lamang ang link sa taas para sa tutorial kung paano. Dahil pwede ka po dito magreklamo kung may mga sirang item or mga maling na-receive na item sa mga in-order mo. Si customer service po yung sasagot sa iyong mga tanong. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe, i-share at i-like ang aking YouTube channel. Maraming salamat po.